I am back! Naibalala si Lindsay nang lumapag ang eroplanong sinakyan sa International Airport. It was early morning. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib. 4 years ago, she left her family. Kung hindi dahil sa inay talagang hindi siya babalik habang buhay pa ang kanyang ama. Subalit inutusan siya ng huli na umuwi. Wala itong bilanggit na detalye kung ano nangyari sa ina niya. It's about your mother. Emergency. Yun lang ang laman ng sulat nito. Dahil doon nagpabook siya kaagad ng airline ticket para makauwi ng Pilipinas. She dreaded going back home, but she had no choice. She could not turn her back on her mother even though she hated her legal father. All these years, mula nang lumisan si Lindsay sa kanila, ngayon lamang sumulat sa kanyang ama. It must be serious. She was worried. Mabuti na lamang at pinayagan siya ng kanyang mabait na employer na umuwi na muna. Lindsay worked in Canada. 3 taon siya naging nanny bago naging storekeeper. Her life over there was getting better, but she had to come home. Namiss din niya ng husto ang kanyang inang si Carmina. They had been in contact via email, ngunit kailan lamang ay napansin niyang hindi nito sumusulat. Nang minsan tinangka niyang tumawag, nagpalit na ng home number. It was odd that her mother would not contact her for a month. Sakay ng taxi, nagbahatid siya patungo sa tirahan nila sa Muntinlupa. Nung nasa front gate na siya ng malaking bahay ay nais niyang tumalikod at umalis. But she thought of her mother. Tinapangan niya ang sarili. Kinausap ni Lindsay ang security guard at pinapasok siya nito. Sinabi pa nitong naghihintay raw ang ama niya sa kanyang pagdating. She grimaced. Napatigil siya at pinagbasta ng malaking bahay na minsan ay naging bahagi ng kanyang buhay. It was no longer a home for her. So much unpleasant memories in the big house. Kupas na ang pintura ng mga dingding sa labas at ang lawn na dati well-maintained, tila napabayaan na. The flowers were untrimmed. It looked like Julio had struggled maintaining the property. Hindi na siya takot kay Julio. She is prepared now. If he attempted to even lay a finger on her ay may panlaban na siya, and now she had to face the devil to find out what was happening. Lindsay took a deep breath and walked toward the front door. Biglang bumukas ang pinto at tiluan niyo ng mataba niyang ama. He even smiled at her. Tinitigan niya lamang ito ng matalim. You came home. Matalim pa rin siyang nakatingin dito. Nasaan si mommy? Sumimangot to. Pumasok ka. Mag-uusap tayo tungkol sa iyong ina. Tumalikod ito at sumunod siya dala ang kanyang traveling bag. Naupo si Lindsay sa living area. She looked around the house. It did not look like the way it used to be. Nawala na mga mamahaling paintings na nakasabit doon at wala na ring mamahaling gamit sa loob. Julia was struggling financially. She wanted to laugh. Well, naiinip na untag niya. Ipaakyat mo na lang yung bag mo sa silid mo. Tura nito. I don't think so. Wala akong balak magstay dito. I came only for my mom. Tell her na nandito na ako. Are you telling me what to do? Galit na nakatingin sa kanya si Julio. Nagsukatan sila ng titig. Lindsay did not back down. Sinulatan mo ko, so cut the alibi and tell me what this is all about. You better learn to curb your tongue. Kung gusto mo pang makita ang ina mo, pinauwi kita rito to give you a bargain. Kung gusto mo pa siyang makita, you will do that. What I want you to do. She laughed sarcastically, ngunit malakas ang kabog ng dibdib. She did not like what she was feeling. Ginagamit ito ang inalaban sa kanya. And what is the bargain with the devil? He looked angry and then smiled devilishly. Maninilbihan ka na 1 taon sa taong pinagkakautangan ko. Pagkatapos ng agreement, saka ko sasabihin ko saan mo makikita ang mommy mo. Hatred and rage surged into her. Naikim ng dalaga ang kanyang mga palad. Ako ang ipambabayad mo sa utang mo? She said incredulously. Talagang wala kang silbing tao. He raised his hand to hit her. She did not even flinch. Galit na tinignan niya ito. Ibinaba ni Julio ang kamay nito sa kanapahalakak. Ang tapang mo na ngayon. Pura nito. Nasaan si mommy? Galit niyang sigaw. I told you the bargain. She shivered when the thought came into her head. Tell me, is she alive? Yes. Inilagay ko siya sa isang lugar kung saan maaalagaan siya ng husto. She is ill but she will be alright. Namutla ang dalaga. May dinaramdam pa lang kanyang ina. Naikuyom niya ang 2 palad sa galit. Pinalaki kita. Pinakain. Pinag-aral at pinihisan. Ngayon kailangan mong bayaran ng utang na loob mo. Gusto mo ba siyang makita o hindi? The nerve of this man. Kung tutuusin, pera ng kanyang inang ginamit ng puhunan sa negosyo. Yet the man was not even grateful to his wife when he became successful. He hurt her and betrayed her. Kung pwede lang sana niyang sipahin at suntukin ang lalaking to, gagawin niya. Are you going to tell me where she is kung papayag ako? Sasabihin ko lang sa iyo pagkatapos ng 1 taon, kapag tapos na ang agreement. Sinungaling ang kanyang ama, ngunit wala siyang choice. Hawak nito ang alas. Magiging katulong ako ng 1 taon sa taong pinagkakautangan mo? He will have a right over you.
Titira ka sa bahay at pagsisilbihan mo siya in any way that he wants. Ngumisi ito na parang demonyo. Lindsay was tempted to wipe the smile on his face. She gritted her teeth in anger. Hindi niya gustong implikasyon ng salitang paninilbihan sa lalaking pinagkakautangan nito. He is literally selling her. Tumayo siya at hinablot ang kanyang traveling bag. She turned and headed toward the door. San ka pupunta? Sigaw ni Julio. Hindi sumagot ang dalaga. Nagtuloy-tuloy lamang siya sa paglabas at patungo sa gate. Hindi na siya tatapak pa sa bahay na iyon. Tumuloy siya sa isang hotel. In her room, she cried hard from anger and frustration. Narito na siya sa bansa pero hindi niya makikita ang ina. Wala siyang malalapitang kaibigan. She is literally alone with her problems. She needed to be strong. She refused to be sold. May dala siyang pera. Kailangan kagad siyang gumawa ng paraan upang mahanap si Carmina. Malakas at masama ang kutob niya na ang tinutukoy ni Juliong paninilbihan sa isang mayamang lalaki ay hindi bilang katulong. He would probably make her as a mistress or worse, pampalipas oras ng mga kaibigan nito. Napaimpit siya dahil akala niya ilulubayan na siya ng ama, ngunit nais pa rin pala nitong gawing impyerno ang buhay nila mag-ina. Alam niyang anuman ang mangyari, gagawin niya makakaya para sa kanyang ina. Bigla niyang naisip na mag-hire ng isang private investigator. Pinahid niyang luhat bumaba ni siya upang kausapin ang concierge ng hotel. Hindi siya namigo. May nairekomenda itong tao na maaaring makatulong sa kanyang paghahanap. Binigyan si Lindsay ng contact number na kanyang ikinagalak. Pagbalik sa silid, kaagad niyang tinawagan ang numero. Sumagot ang lalaking pakay niya ngunit busy raw ito. He agreed to meet her in 2 days. Ibinigay nito sa kanya ang address ng opisina. Lindsay was disappointed after the call. She could not afford to lose any more time. Nanlulumo siya nang wala nang mairecommend ang concierge na ibang makakatulong sa gusto niya. Mabigat ang loob na naupo siya sa gilid ng kama. Nang makaramdam siya ng gutom, napilitan siyang bumaba sa restaurant ng hotel upang mag-lunch. Tila wala siya sa kanyang sarili habang naglalakad. Papasok na sana siya sa restaurant nang may bumangga sa kanya. Napasigaw siya sa kabiglaan at nawalan ng balanse. Suddenly, strong hands held her, preventing her from hitting the floor. Nagpasalamat at tumingala siya. Nasa lubong ng kanyang paningin ng isang lalaking nakakunot noo. I'm sorry, nagmamadali kasi ako at di ko napansin ang pagpasok mo. Paliwanag nito. He held her until she was steady on her own feet. Hindi kaagad nakapagsalita si Lindsay. She stared and gawked at the tall, dark-haired, gorgeous man holding her. He was dressed in a gray suit. His expression softened. Okay ka lang ba? Tanong nitong nakatitig sa kanyang mukha. Hawak pa rin siya nito sa magkabila niyang braso. He rubbed her arms unconsciously. Nanlaki ang kanyang mga mata. His touch sent pulse of energy through her body. Bago ang sensasyong kanyang naramdaman. The stranger made her feel something undescribable. Ano bang nangyari sa akin? I think I'm just tired. Napakurap siya at napahakbang paatras para bitawan na siya ng lalaki. Naparulok siya. I'm fine. Just hungry kaya nagmamadali akong pumasok nang hindi tumitingin na may lalabas. My mistake. I'm sorry for the inconvenience. Hindi kaagad nakapagsalita ang estranghero. Nanatili ito nakatitig sa kanyang namumulang mukha. She felt so conscious by his intent gaze. Alam niyang nakaharang siya sa daraanan nito. Tumabi siya upang putulin ang eye contact nila. It's good that you are okay. Excuse me, he said and left. Kinagabihan hindi siya nakatulog ng mahimbing. Labis ang pag-alala niya para sa ina. Hindi maiwasang maiyak ni Lindsay dahil sa sitwasyong kanyang kinasasadlakan. Naging malupit sa kanyang tadhana. Ang kinikilala niyang ama ay hindi pala ang tunay niyang ama. Her real father died when Carmina was pregnant. Ikakasal na sana ang kanyang mga magulang, but her dad met an accident and died. Nasa kolehiyo na siya nang malaman niyang totoo. Ayon sa kanyang ina, si Mr. Julio Andrade, na isang kaibigan ng kanyang ama, ay nag-offer ng pagmamahal at nangakong aakuin ang dinadala nitong sanggol at aalagaan silang mag-ina kung magpapakasal ito sa lalaki. Carmina needed someone to lean on dahil wala itong pamilya, kaya pumayag ito sa gusto ni Julio. Hindi nito alam ang tunay na layunin at ang tunay nitong kulay. Simula pa lang pagkabata, hindi na siya minahal ni Julio Andrade. Malupit ito sa kanya at madalas na mamalo kapag may nagawa siyang mali. Palagi ito nakasinghal kapag kakausapin siya. She cried silently because her father never cared for her. She did not understand back then kung bakit ganun. Ngunit hindi lamang siya ang pinagmalupitan nito. Her mother suffered too. Binugbog nito ang asawa kapag umuwi ito ng lasing. He was not even discreet with his lovers. Kapag umaangal ang kanyang inay, nakakatikim pa ito ng pasakit kay Julio. Alam yun ni Lindsay sapagkat nakita niya ang mga pasa nito nang himukin niyang ina na umalis na lamang sila sa bahay na iyon ay hindi ito sumang-ayon. Sinabi ni Carmine nang masusundan sila ni Julio kahit saan man sila magpunta.
Tumulo ang kanyang luha nang maalala niya nakaraan. They had a comfortable house, but it was hell inside. Takot ang namamahay sa kanyang sistema kapag nasa bahay si Julio. Nagawa lamang niyang makawala sa mga kamay nito nang isang gabing lamisan siya at hindi na bumalik pa. Binalak pa naman ni Lindsay na sa susunod na taon, babalikan niya at dadalhin ito sa Canada when she could afford to rent a 2-bedroom apartment. But now, she was here, unprepared to face her past. Ipirikit niya ang mga mata at may nasayang sentido nang biglang sumingit sa kanyang isipan ang mukha ng gwapong lalaki na aksidente niyang nakabungguan sa labas ng restaurant. The guy fascinated her. She wouldn't usually admire men by looks, but that one had captured her interest and she felt a desire when he rubbed her arms. Hindi siya nag-entertain ng mga manliligaw dahil wala siyang tiwala sa kalalakihan. Ngunit hindi niya maikakailan ng estrangherong iyon ay nakakatayo na lalamunan. Nakakamagnet ang mga mata nito at makalaglag panty ang mga ngiti. His eyes spoke of playfulness when he looked at her. Napalulok pa nga ito na mapadako ang mga mata sa kanyang dibdib. Lindsay was affected by his lustful stare. Normally she did not care how men looked at her, but Mr. Stranger had a warm and tingling effect on her by just a touch. Akala niya isa siyang malamig at manhid na babae. She had never been in love at hindi niya kailanman naramdaman ang pagnanasa ng isang babae sa isang lalaki. Until now. She was lost again in her thoughts. How would it feel to be kissed by him? Being wrapped in his strong arms? Saan ba galing ang isiping yun? Bumuntong hininga siya at sinubukang matulog. Nang magising ang dalaga kinaumagahan, binalak niyang punta ng opisina ng detective. Her case needed immediate attention. After breakfast, she went out. Madali niyang natunto ng opisina nito, ngunit nang lumo siya na makitang sarado iyon. Parang pasaniyang mabigat na mundo nang bumalik siya sa hotel. Nagitla si Lindsay nang makita ang kanyang amaing naghihintay sa lobby. It only took him one day to find her. Sumiklab ang kanyang galit. Anong ginagawa mo rito? Lower your voice if you value your mother's life. Galit na sambit nito. Ha! Nice threat. Paano ko malalaman na hindi mo pa siya pinapatay? Nanlamig ang buo niyang katawan sa lumabas na salita mula sa kanyang bibig. Here! Init siya nito sa kanya isang envelope. I took a picture of her yesterday. He smiled at her mockingly. Nagangalit ang mga baglang na naikuyom niya ang mga kamay. Napakawalang hiya nito. By the way, nagsasayang ka lang ng oras at pera kung ipapahanap mo siya. I moved her to a secret place. Julio knew her plan. Malamang pinasubaybayan siya nito. She wanted to hit him. Your employer is becoming impatient. Pumirma na ako sa agreement namin. If you refuse, sisiguraduhin kong habang buhay mo nang hindi makikita si Carmina. Nakadama siya ng panlalamig dahil sa sinabi ng kausap. She stared at the devil from hell who came to torment her. Her eyes clouded in fear at the thought of losing the most important person in her life. I can see you understand the point. May susundo sa'yo rito na magdadala sa'yo patungo sa bahay ng amo mo. Good luck. Umigkas ang kanyang kamao dahil sa galit. It landed on the bastard's face. He was shocked. Kamuntik pa nga itong matumba. Narinig ni Lindsay ang malakas na pagsinghap mula sa mga nakasaksi. Make sure that my mother is alive and well. Dahil talagang babalikan kita. Walang hiya ka? Tumalikod siya at iniwan ang nagitlang lalaki. Tumulo ang kanyang luha. Hindi niya alam kung ano na nangyayari sa kanya at papaano maililigtas ang ina. Hindi makalimutan ni Andrews Melendres ang nangyari na nagdaang araw pagkatapos ng kanyang lunch kasamang business buddy sa hotel na pag-aari nito. Mula noon hindi niya maialis sa isipan ng babae. Ang babaeng gagamitin niya para saktan ang taong kanyang kinamumuhian. May tao siyang itinalaga na magsusubaybay sa bawat galaw ni Julio Andrade. He learned that his daughter had arrived. May natanggap siyang impormasyong nakacheck-in ito sa isang hotel. He found it strange, considering the family still had the house at the moment. She looked angry as hell in the picture. Maganda ang babae, ngunit nang makita at matitigan niya ito sa personal, nasurpresa siya. He was speechless when he recognized her. She was more beautiful in person. Average in height, heart-shaped face, big and round eyes, and delicate features with lush full lips. She wore a fitted purple tank top and a pair of jeans which showed off her curves. Napagkit ang ilang segundo ang kanyang mga mata sa malulusog nitong hinaharap. He groaned inwardly at the effect she aroused in him. Nanigas ang pagkalalaki niya. The moment his hand came in contact with her skin, he felt a sudden unexpected surge of desire. Andrews was even reluctant to let her go. Ngunit nang matitigan niya ang mga mata ng babae, bigla siyang diniganan ng konsensya sa kanyang binabalak. Her eyes were red from crying. Inisip niya kung ano nangyari sa confrontation ng mag-ama. He grimaced. He should not care. Ngunit hindi niya maiwasang maisip.
Julio Andrade was more than willing na panilbihan ng anak ang kapalit ng utang nito sa kanya. Parang wala nga itong pakialam sa nag-iisa nitong anak. Ano kaya ang maging reaksyon ng babae kapag nalamang siya ang taong pagsisilbihan nito? Dahil attracted siya kay Lindsay, plano niyang gawin itong kanyang mistress for a year. Original plan niyang gawin itong prisoner servant, pero nagbago ang kanyang isip nang makita ito. Gagamitin niya ang babae para ipaghiganti ang ginawa ng ama nito sa kanyang ate. Nang mamatay ito, ipinangako niya sa sariling ipaghihiganti niya ang kaisa-isang kapatid. She was the one family he had, but Julio ruined her and she ended up dead. Andrews would take everything away from that bastard. Dahan-dahan na siya nitong ginagawa ng paraan. Babagsak si Julio Andrade. Sisiguraduhin niya. But first things first, his daughter. Sinundo si Lindsay na isang driver pagdating ng hapon, katulad ng sinabi ni Julio sa kanya. She felt defeated and so tired. Natatakot siya sa magiging buhay niya ng isang taon. She did not even know the name of her employer. Soon, she would meet another devil who would make her life even more miserable. Dinala siya sa isang magandang bahay sa Quezon City. Nang huminto ang sasakyan sa tapat ng mansyon, halos hindi siya makahinga sa matinding kaba. Hindi nga niya magawang lumabas ng kotse. Nang pinagbuksan siya ng driver, pinilit niya ang sarili para magawa niyang bababa ng kotse. Nang ihina ang mga tuhod niya habang nakasunod sa lalaki, nadala ang kanyang traveling bag, patungo sa malaking front door. He opened the door and let her in. She took deep breath to steady herself. He put down her bag at the receiving area. Binalingan siya nito. Miss Andrade, hintay mo na lang si Sir Andrews. Bababa na siya. He turned and left. Nanatili pa rin nakatayo ang dalaga habang hinihintay ang lalaki nagngangalang Andrews. Iginala niya ang paningin sa loob ng bahay at napahanga siya. It was luxuriously styled and furnished. Really beautiful, but it could also be held for her for the next few months. Napapikit siya at inalala ang kapakanan ng kanyang ina. Kailangan niyang harapin at malampasan ang pagsubok na ito. Welcome, Miss Lindsay Andrade. Perhaps I can call you Lindsay. Napamalagat siya at nagitla nang marinig ang isang boses ng lalaki. She turned to face the devil. Napanganga siya ng mamukhaan ito. He stood 10 feet from her away. You? Hindi niya matapos-tapos ang sasabihin dahil sa kabiglaanan. He smiled devilishly at her. Oh my goodness! Is this my employer? What a handsome devil! Ngunit nang sumingit sa isipan kung bakit naroon siya, natauhan siya. Itinikom ni Lindsay ang bibig at ang kabiglaanan ay napalitan ng galit. Naningkit ang mga matang nakatingin siya sa lalaki. Ikaw magiging amo ko? And to know my name? He stopped smiling and stared at her. Yes, you will work for me kapalit ng utang ng ama mo. I know your name because your father told me so. That incident at the hotel, sinadya mo ba yun? She glared at him. No, nasurpresa nga ako nang mamukhaan kita base sa picture na binigay sa akin. Naikuyom niya ang mga palad. Anong klaseng tao ka na mangingi ng kabayaran para sa perang inutang sa'yo? Galit niyang turan. He couldn't pay me back for what he owes me, and I needed someone in this house. If he did not like the bargain, bakit ka pumayag? Hamon ng binata. Hindi napigil na Lindsay ang pagtuloy ng luha. Mabilis niyang pinahid iyon. Paano ko makakatanggi kung wala akong choice? Hawak ni Julio Andrade ang pinaka-importanting tao sa buhay ko. Sa tingin mo ba umuwi lang ako rito sa bansa para manilbihan sa'yo? Wala akong pakialam sa utang ni Julio sa'yo. Gusto ko lang makita ang mommy ko and I know that she's alive and well. Hindi niya napigil ang sariling ibulalas ng totoo. Andreas looked stunned. Why would your father do that to you? He asked quietly. Dahil demonyo siya at hindi ko siya tunay na ama. She blurted out vehemently. She heard him gasp. Nagkasukatan sila ng titig at ilang segundo lumipas sa walang nagsalita. Kat stared at him at tinansya kung kasing samabi ito ni Julio. For some reason nawala ang takot niya na makitang lalaki. She was not scared of him. His eyes softened. I did not know. Kaya pala pumayag siya sa bargain. He was even smiling when we signed the agreement. Nagbaba siya ng tingin. Nasaan nga palang servant's quarter? Gusto ko na sana magpahinga, if you don't mind. Wika niya. Oh, there are guest rooms upstairs. Hindi mo kailangan sa servant's quarter I am here as a servant. Hindi ba? So dapat lang nilagay ko ang sarili ko sa dapat kong kalagyan. Inunahan niya ito. He sighed. Okay, please. Maupo ka muna. Kakausapin ko lang ang housekeeper. He turned and then left. Napaupo siya sa malambot na couch at nakahinga ng maluwag. She felt better because she was sure that Andreas was not entirely as bad as Julio. Truth be told, hindi niya inaasa na isang treherong nakabungguan niya sa labas ng restaurant ay ang lalaking pagsisilbihan niya ngayon. Napatindig si Lindsay nang lapitan siya ng isang may edad na ginang at nagpakilalang ising.
ang housekeeper ng malaking bahay. The older woman smiled at her warmly. Nasiyahan akong may makakasama na pala ako rito, pero hindi bagay sa itsura mo maging kasambahay. Sigurado ka ba? Tumango lamang siya. Sumunod ang dalaga kay Aling Ising patungo sa servant's room.